Ito ang balitaan sa CNN Philippines. Ako si Pinky Webb. Ang mga balita ngayon, bagyong Urduha nagdulot ng malawakang pinsala sa Kabisayaan nitong weekend. Halos 30 katao patay ayon sa NDRRMC. Ilang lugar sa Visayas isinailalim na sa state of calamity bunsod ng bagyo. At Pangulong Rodrigo Duterte suportado ang same-sex marriage. Magandang tanghali, 26 na katao ang kumpirmadong patay sa pananalasa ng bagyong Urduha sa Eastern Visayas. Yan ay ayon sa datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Ayon po sa ahensya, may higit 48 katao pa ang nawawala. Sa ulat naman ng PNP Eastern Visayas, 32 katao ang naitalampatay sa pananalasa ng bagyo. 27 sa kanila ang natabunan ng lupa sa Balitaan. 2 rin ang naiulat na nasawi sa Ormoc City, 2 sa Samar at 1 sa Leyte. Samantala, palabas na ng bansa ang bagyong Urduha matapos manalasa sa ilang bahagi ng Luzon at Visayas. Ayon po sa Pag-asa, nasa West Philippine Sea na ang bagyo at posibleng lumabas ng Pilipinas bukas. Magdadala pa rin ito ng mga pag-ulan sa Palawan kung saan nakataas ang signal number 1. Binabantayan din ng Pag-asa ang isa pang low pressure area na papalapit sa bansa. Huli itong namataan 1,500 kilometers sa silangan. Dahil po sa sama ng panahon, suspendido ang klase sa mga lugar na apektado ng bagyong Urduha. Walang pasok sa ilang lugar sa Aklan, Biliran, Samar, Oriental Mindoro at Palawan. Kanselado rin ang ilang flights ngayong araw, kabilang dyan ang biyahe ng Air Swift mula Maynila hanggang El Nido at pabalik. Gayon din ang biyahe ng Sebgo mula Maynila hanggang San Jose at Busuanga at pabalik. Kanselado rin ang flights ng PAL Express mula Maynila patungong Busuanga at Tugigaraw at pabalik. Halos 3,000 pa rin ang mga pasaherong stranded sa mga pantalan dulot pa rin ng bagyong Urduha. Alamin natin ang latest mula sa tagapagsalita ng Philippine Coast Guard na si Commander Arman Balillo. Sir, magandang tanghali po sa inyo. Pinky, magandang tanghali at magandang tanghali sa inyo sa mga taga-subaybay. Sir, kamusta na po ang sitwasyon sa mga pantalan at alin ho ba ang pinakagrabing apektado? Well, of course, yung Matnog at Sorsogon, Sorsogon at saka Pagtawid ng Alin, yan yung pinaka-naka-apektuhan itong mga nakarang araw sapagkat yung mga babiyahe ng mga Roro at Patawid ng Visayas ay talagang stranded. Pero kahapon napayagan na natin yung mga barko na bumiyahe at kanina ang report sa atin mga trucks na lang yung mga nahuhuli pang na kailangan bumiyahe. Dito sa Manila, kahapon umabot din ng lumobo rin ng 4,000 stranded dito. Pero kanina pinayagan na rin natin yung mga 3 barko na papunta ng Visayas at Mindanao. Tanging yung Palawan na lamang, yung barkong papunta ng Palawan na may lulang 2,000 mahigit, yun lang ang hindi natin pinapayagan. The rest of the country, except for Palawan, go na lahat ng mga biyaheng pandagat. Aha, so all systems go, maliban na lamang doon sa mga nasa Palawan at papunta ng Palawan, sir. Tama ho ba? Correct, tama yun, Pinky. Pero ang gilingan namin, yung mga tawid ng mga isla, yung maliliit na mga bangka, huwag magpakampante sapagkat minsan lumalaking alon sa gitna. Yeah. Pero we're continuously monitoring lahat ng mga sakyang pandagat. Okay, at least malinaw po yun dahil nga sa sama pa rin ng panahon, dapat maging mas maingat pa rin po yung mga pumapalaot ng maliliit na bangka. Sir, ilan ho ba sa inyong tansyang apektado pa rin o stranded? Ngayon, yun na lang 2,000 na nandito sa Manila, Pinky. At merong ilan sa Palawan, pero hindi na siya ganun karami. Ako di ako nagkamera, mga around 2,300 itong stranded passengers. Meron ho kaya kayong tansya, sir, kung kailan magiging normal yung operasyon? Well, Pinky, nakadepende tayo dun sa pag-lift ng Pag-asa ng public storm warning signal. Once na malift ito, papayagan na rin natin yung mga barko na papunta ng Palawan na bumiyahe. Commander Balillo, meron ho ba kayong payo sa mga biyahero? Well, meron pa rin pong bagyo na nakaamba at kung may mga biyahe kayo, magplano kayo ng maaga. At ang lagi nga namin sinasabi, sapagkat nagkakasisihan dito kagabi sa North Pole, yung mga pasahero po, pagka ganitong may sama ng panahon, kung
kung may mga kamag-anak naman kayo doon sa area, huwag na ho kayong tumuloy sa mga terminals. At pakinggan niyo po palagi yung mga advisories at kumonta kayo sa mga shipping companies. Mas maganda ho talaga maging maingat. Maraming salamat po sa inyo, Sir Armand Salamat, Balilo Vicky. ng Philippine Coast Guard. Thank you, sir. Kausapin po natin ngayon si Governor Jerry Espina ng Biliran. Governor, magandang tanghali po sa inyo. Yes, magandang tanghali, Pinky. Governor, kamusta po ang sitwasyon dyan? Medyo hindi po maganda sapagkat sa ngayon po, kahapon po ang report sa akin ng PDRNC na 26 na patay. Ang confirm po pala ngayon is 23 ang na-retrieve, actual retrieve dead bodies. At nag-increase ang missing natin na 28 sa ngayon. So officially, sir, ilan ho ang namatay? Nasa 23 po? 23 ang officially na-retrieve na dead bodies. At meron pa hong 28 na 28 nawawala? na missing, yes. Governor, siguro tulungan niyo ho kaming intindihin ang sitwasyon. Yung mga nawawala ho ba, ano ho ba ang nagpapahirap para siguro matuntun sila o mahanap? Kasi po, ang pinaka naging cause ng problema is yung landslide. So, yun, sa mga natabo ng bahay, so doon nagkakaproblema sa pag-retrieve or pag-rescue dun sa mga missing. Dahil sa lakas ng tubig na dinala ng bagyo, yon ang naging cause ng landslide. At ang problema pa, nasira yung mga major or vital bridges and roads dito sa probinsya ng Biliran. Kaya yun ang nagpapahirap sa amin pag-mobilize ng mga rescuers at ng mga equipment para makarating dun sa mga areas na affected. Governor, yung area ho ba na pinaka-apektado, alin ho ba? Sa 8 taon ng Biliran, ang mostly affected is the capital town of Naval dahil po yung isang tulay na before going to the proper of Naval, yun po ang na-damage. Totally damaged po yun at yung municipality ng Caibiran and municipality of Almeria. So tatlong munisipyo po ang natala natin may mga namatay because of the landslide. Meron pa ho bang pag-ulan ngayon? Yun nga po ang sitwasyon po ngayon dito, mainit na po ang panahon at yun lang po, yung pong pagpasok ng bagyo nung Sabado, yun po ang talagang nakabigay ng malaking pinsala sa amin dahil actually 3 days before the pagpasok ng bagyo, umuulan na dito sa amin. Opo. So pagpasok ng Sabado at paglandfall, doon talaga na dumagsa ang buhos ng ulan. At yun ang naging dahilan kung bakit nasira ang ngayon, parang sa tingin ko, sa report sa akin, 6 na tulay ang nasira ng bagyo nito. Paano ho bang sitwasyon? 7 na pala, 7 na tulay. Governor, paano ang sitwasyon dyan kung pitong tulay ang nasira? Yun po ang pinaka-problema namin. Actually, ako po'y natutuwa sapagkat paparating ko ang Pangulo ngayon dito at ngayon, in a while, after our interview ngayon, mag-start na siguro yung parang forum at disaster meeting ng iba't ibang sekretary ng ating pamahalaan at nandito na sila. Dumating na ho sila Secretary Villar, sir? Paparating na po. Actually, coming na. At si balita ko rin, si Secretary Duque, paparating din. Secretary Villar, si Piñol, darating din ata. At si Harry Roque at nagbibigay ata ng Preston ngayon sa Municipality of Naval. I see, sir. At si Presidente mamayang mga 2:30 ata ang dating. Isang tanong na lang, Governor. Yung mga pamilyang nag-evacuate, kamusta po sila? Ano hong kanilang sitwasyon? Nagbalikan na sila sa kanilang mga bahay. Pero at the time of the storm, nasa evacuation center sila. Nakapag-ready tayo ng 42 evacuation centers. At umabot ng 6,200 plus ang taong na-evacuate natin. 2,000 plus families ang naapektuhan, pero naibikas naman natin. Lahat sila nakabalik na po sa kanilang mga bahay? Nakabalik na po, pati yung mga injured na nasa hospital, nakabalik na po. Yun lang po ang talagang naging pinaka-damage natin dito, yung ang nagpabigat po yung pagkasira ng mga tulay. Dahil ang mga relief goods makakarating lang sa atin sa pamamagitan ng barko o lancha. Sapagkat kung by land po, imposible. Wala na po, dahil nga 7 ang tulay na nasira. Ano ho ba ang pinakapangunahing pangangailangan ng mga kababayan natin dyan, sir? Sa ngayon po, pagkain, tubig, at gasolina at diesel.
Yun po, sapagkat nakikita ng mga tao dito ngayon na yun nga parang nagkakaroon ng pagkukulang sa pagkain dahil nga parang na-isolate, lalo na yung capital town ng Biliran, which is Nabal. So yun ang nagiging ng mga tao ngayon. Pero kahapon sa meeting namin sa PDRMC at ngayon sa pagdating ng Pangulo, sa tingin ko mariresolbahan itong mga issue nito. Yes sir, dahil lahat po sila, marami po sa kanilang nandyan at malaking tulong po yan at makita nila kung ano nangyari ho talaga Yun nga dyan po, yung actual na sitwasyon dito ngayon. Opo. Sir, may kuryente? Wala pong kuryente. Wala pa rin, At okay. medyo pabalik, halos hindi pa rin 100% ang tubig na dumarating. O yung supply ng tubig. Patuloy po kaming makikipag-ugnayan sa inyo, Governor Jerry Espina ng Biliran. Thank you, sir. Salamat po. Sa mga balitang abroad, 7 ang patay habang higit 20 naman ang sugatan matapos pasabugin ng isang suicide bomber ang isang simbahan sa Pakistan kahapon. Ayon sa mga otoridad, 2 suicide bomber ang umatake sa naturang simbahan sa Pakistan pero isa lamang ang nagawang pasabugin ang sarili. Samantala nabaril ng mga security guard ang pangalawang suspect, inako ng grupong ISIS korasa ng insidente at kinondena naman ito ng gobyerno ng Pakistan. Isa sa mga pinakaabalang airport sa buong mundo ang pansamantalang naparalisa dahil sa power outage. Libo-libong mga pasahero ang na-stranded sa madilim na mga terminal sa Hartsfield-Jackson International Airport sa Atlanta, USA. Higit 600 flights ang kanselado papunta at galing ng Atlanta at suspendido na rin ang lahat ng mga flights sa buong araw doon. Patuloy pa rin iniimbestigahan ng mga otoridad ang sanhi ng power outage. At ipinagdiwang naman ni Pope Francis ang kanyang ika-81 kaarawan kahapon. Libo-libo mga tao sa St. Peter's Square sa Vatican ang nagbigay pugay sa kanya na kumanta ng Happy Birthday song sa salitang Italian. Ito ay habang dumudungaw ang Santo Papa sa bintana ng Apostolic Palace. Ipinanganak si Pope Francis December 17, 1936 sa Buenos Aires, Argentina. Siya ang kauna-unahang Latin American na Santo Papa. We have here reckless imprudence, same as Mama Sapano. Congressman Augusto Sihucoy pinaliwanag kung bakit sinampahan ang kasong mass murder sina dating Pangulong Noynoy Aquino at DOH Secretary Janet Garin. At state of calamity sa ilang lugar ng Visayas, idiniklara na. At ang pinakahuling update sa bagyong Orduha, alamin, ito ang balitaan dito sa CNN Philippines. Worldwide, you are already in the top 3, and as of the third quarter, you know, it's not just 3, sometimes you're number 2. Yes, we are happy. What was the secret of Huawei to get so close to the top in so short a time? Compared to our companies, we are a strategy-driven company. Look at 10 years ago, we started to do smartphones, but it's ODM. And with the logo of the many operators brand. And a few years ago, we decided that we maybe do Huawei phone with the Huawei logo and interface with the consumer directly. Starting from that, at that time, we think Huawei brand should mean something, should be a trust, and we need to invest on the product. So all those years, we do nothing but bring good product, good service to all the people, consumers. There is a vision that Huawei will be a market leader in smartphones in the Philippines soon. We are looking for this kind of position, but also we know that it will take time. So very important is we need to find the right way, our mindset to do that. As a Huawei company, we really think by the end of the day, the consumer, what they get from Huawei is the smartphone, nice experience, high quality, good performance. If we invest and focus on the product to sell, I hope we will be the market leader. What is Huawei doing, or what is Huawei excited about the region in the coming years? There's nothing like living life to the fullest. Exploring wonderful places. Trying the newest food parks with my friends.
Enjoying the things I love. All right. Are we on air? Yes, Hindi eh. Oh. sabi ni Jean. May delay lang daw. Ayun. Hi, Pinky, and everyone watching from around the world, from Jacob Leon in beautiful British Columbia, Canada. I'm so busy but still watching you, sabi ni Enaira Carrasco Hernandez Anicete, and Manny Magsalin is watching us from San Diego, California. Marami ho siguro nasa holiday mode. Diba? Kasi Sunday na ang Christmas Eve. Watching from Toronto, Canada is Oscar Osias, and watching from Hong Kong, grabing lamig daw doon. Merry Christmas, sabi ni Mercy. Mel Alonto is watching from Orange County. Buti naman wala nang doon, wala nang sunog sa Orange County. Mel Alfonte. And Emerson Beriones is watching from Marikina City. J.R. De La Rosa, hello. And Ed Nalitnas. Merry Christmas from Seoul. Siguro sobrang lamig din sa Seoul ngayon. Watching from Toronto, Canada, malamig din doon. At Philip, watching from Toronto, Canada is Sumage Jerry. At si Said Crisanta, hello! Isinailalim na sa state of calamity ang 7 lugar sa Eastern Visayas matapos ang pananalasa ng bagyong Orduha. Kabilang dito ang buong probinsya ng Biliran at Northern Samar, gayon din ang Ormoc City, Tacloban, Carigara, Cananga, Tanawan sa Leyte. Humingi na ng tulong mula sa national government ang mga opisyal ng Tacloban at Ormoc City. Flashback sa amin yung Super Typhoon Yolanda. So as I'm going around right now, nakikita natin may mga damages talaga, at saka flooded yung mga areas ngayon. So definitely, may yung Pasko namin parang Yolanda uli kami ngayon. We need a lot of water and we need a lot of blankets if that's possible. If there's any civic group who would like to add to the help that is being brought to Ormoc City. For the national government, there's some road sections that are not possible because of road cuts and because of landslide. So these are the help that we need from the national government. Patuloy pa rin ang pag-ulan sa ilang bahagi ng bansa dahil po sa bagyong Orduha. At kanina naglandfall na ang bagyo sa Palawan. Nasa NDRRMC ang aming correspondent na si Claire Yao. Claire, ilan na daw yung naiulat na napatay na sinabi po ng NDRRMC? Pinky, ginaganap ngayon ang briefing ng National Disaster Risk Reduction and Management Council tungkol sa Tropical Depression Orduha. At ayon sa pinakahuling datos nila mula sa DILG, may 26 na tao na ang patay dahil sa bagyo. Karamihan sa kanila dahil sa mga landslide sa Eastern Visayas. Ang pinakamaraming casualties nasa Biliran na may 18 katao. May 5 naman sa Leyte, 2 sa Samar at 1 sa Eastern Samar. Maaaring naririnig natin mas mataas ang bilang ng ibang ahensya ng gobyerno. 32 na daw ang casualties ayon sa pulisya ng Region 8. Pero ang paliwanag ng NDRRMC, ang mga lokal na pamahalaan, binibilang ang mga katawan kapag nakukuha na nila ito. Pero ang NDRRMC daw, hinihintay nila kapag kumpirmado na ang cause of death at ang identity ng mga casualties. Kung kaya naman, maaaring tumaas pa ang bilang nito mamaya. Meron namang 46 na taong nawawala pa dahil sa bagyo, habang may 44,400 na pamilyang evacuated. Nakapaglabas na din ang gobyerno ng halos 47 million pesos na food packs sa mga nag-evacuate sa mga evacuation centers sa Eastern Visayas. Ang mga stranded na pasahero naman, ang bilang nila umabot na sa 2,900, karamihan sa Port of Manila, mga taong lumuluwas para sa Pasko. Ang payo naman ng NDRRMC para sa mga luluwas pa,
mas mabuti nang ngayong araw na ito at bukas sila bumiyahe dahil daw mukhang may paparating na naman na bagyo at mukhang tatama ito sa Pilipinas itong paparating na weekend. Kaya kung mapapaaga daw ang biyahe, mas mabuti nang gawin na ito ngayon dahil baka mas stranded pa daw ang mga tao sa mga paliparan at sa mga port sa weekend na ito. Pinky. Maraming salamat, Claire Yao, nag-uulat. Nasa linya po ng telepono ngayon si Obet Badrina ng Pag-asa. Obet, magandang tanghali sa iyo. Yes, magandang tanghali po. Ganyan sa lahat ng mga tagapakinig natin. So patuloy pa natin binabantayan ng Bagyong Ordua. Sa ngayon ito ay nasa may labas na ng Palawan, nasa may karagatan na po ito. Huli itong namataan malapit sa may daruman sa may Palawan. At humina po ito, lalo na't dumaan ito sa may kalupaan. Sa ngayon ang lakas ng bagay nasa 45 kilometers. Nasa 45 km per hour, malapit sa gitna't pagbugso nasa 60 km per hour. Kumikilos ito, mabilis na kumikilos sa 18 km per hour pakanluran. Inasahan nga ho natin na dahil sa bagyo, ito pong Palawan ay makaranas pa rin ng mga pag-ulat pagbugso ng hangin at posibleng lumabaso ang si Orduha bukas ng umaga. Samantala naman, magpapatuloy ang mga pag-ulan, partikular na sa malaking bahagi ng Bicol at gayon din sa Southern Luzon, dulot naman ang tail end ng cold front. So asahan pa rin mga pag-ulan sa mga nabanggit na lugar habang northeast monsoon o hangin amihan na nakaka-apekto sa kamay nila at iba pang bahagi ng Luzon, kaya kung nakararanas tayo ng maulap na kalangitan na may mahihinang mga pag-ulan. Yan po ang ating inaasahang lagay ng ating panahon. Asahan natin sa Visayas at Mindanao, mas maliwalas sa panahon po ang mararanasan ating mga kababayan. Pero posible pa rin yung mga pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. At yan po ang lagay ng ating panahon mula sa Pag-asa. Ako si Obet Badrina. Obet, nandiyan ka pa ba? May tatanong lang ako sa iyo kasi magandang balita, at least palabas na ng bansa itong si Orduha. Pero may paparating, di ba? Meron tayong binabati na low pressure area pero sa ngayon humina po ito Kanina tropical depression pero hindi masyadong convenient yung hindi po masyadong favorable environment kung nasaan ngayon yung system kaya naging naging low pressure area. Pero expect natin within the week possible na pumasok sa loob ng Philippine Responsibility. Bandang araw ng Webes mas magkakaroon tayo ng clear picture. Malayo pa no? Malayo pa na sa 1,500 kilometers silangan ng Mindanao. So we can expect bandang araw nga ng Webes, mas magkakaroon na tayo ng idea. Maaaring pumasok ng Philippine Responsibility Webes o Biyernes o weekend. Tapos mas may idea na tayo kung ito ba ay magiging ganap na bagyo o tatama pa sa kalupaan ng bansa. Although during this time nga, pag may bagyo tayo, malaki ang chance talaga na nagla-landfall dahil nga yun ang usual track po, dahil nga sa mga system na nakaka-apekto sa pero medyo nakakalungkot yun dahil kung papasok ng Philippine Area of Responsibility, alam naman natin, di pa yan tatama sa lupa ng Thursday, sabihin natin, ang tama niyan sa lupa, posibleng Saturday, di ba? O Sunday, if it stays on track. Di po, pwede pong mga bandang next week pa po. So yun, mas makikita po natin yung mas tataas po yung confidence natin at saka mas tataas po yung ating certainty. Forecast, pagdating ho ng araw ng mga Webes po, mas may idea na po tayo most probably. Okay, maraming salamat sa iyo, Obet Badrina ng Pag-asa. Ako gusto ko same-sex marriage. Ang problema, we'll have to change the law. But we can change the law. Mamaya sa Balitaan, Pangulong Duterte suportado ang same-sex marriage. Manatiling nakatutok dito sa CNN Philippines. NGCP's advocacies are actually focused on 3 areas: community development, sustainable livelihood, and environmental stewardship. For community development, we have actually institutionalized a majority of the projects under that umbrella. Those would actually involve infrastructure programs, which would be our Tech Kid. It would be our computer laboratory projects, which we provide to our host communities. For the year, we were able to provide 30 computer laboratories nationwide. So what we do is to really rank and prioritize those whom we feel are truly deserving of the project. This year, we were able to provide a footbridge in Batangas. We also have sustainable livelihood. It's really to provide the communities with additional income or income per se. So what we do is to provide skills training to identified communities. The
The most recent one that we have just signed is our project called Bukas na Pintuan Tungo sa Pagbabago. It's actually our livelihood project for drug reformists. What we're doing is training them on scaffolding and pipe fitting, which is linked to construction, because we have learned that this is really the need in terms of employment in the area. Under sustainable livelihood, we are able to actually assist this IP community in Kalinga. They actually have a weavers association there. We were able to upskill them and taught them handloom weaving, so it increased their production. We have several under environmental stewardship. We have our disaster risk reduction training. So we are very proud because for this year alone, we were able to train 120 barangays. There's also our CARE project. CARE is actually our way to provide relief to calamity-stricken areas within a 48-hour time frame. And another one is what we call WINGS. It's our bird and wildlife conservation project. It's for them to appreciate and also protect the area where they live in. All of us need to have that responsibility in its protection. We also conduct medical and dental missions all over the country. So in fact, for the year, we've conducted 19 medical dental missions. CSR here is not taken as just part of public relations. CSR here is actually considered a core in the business. We are not just a transmission facility, we're also a contributor in the upliftment of the lives of the Filipino. Kausap po natin ang Pag-asa kanina. Kahit pala ako. So, yung malungkot na balita, meron pa pong isang parating na sama ng panahon. Pero malayo-layo pa ho ito. Tingnan natin, no, because hindi pa ho talaga masabi ng specific o confirmed kung saan po tatama at kung kailan papasok sa Pilipinas itong bagyong to. Pero mukhang siguro next week, bantayan natin Wednesday. Pwede na siguro yan o Thursday. Sabi po ng Pag-asa, sabi ni Obet, maybe Thursday. Pero gagawin po natin, we'll keep in touch with Pag-asa para magbigay po ng latest update. Dahil nakakalungkot po yung nangyari dyan sa Visayas. Sa dami po ng namatay dahil nga sa mga landslide, especially in Balitaan. Narinig nyo naman po yung interview natin kanina kay Governor, no? So, nandun naman po ang ilang cabinet officials ngayon, si Secretary Villar ng DPWH, nandun din si DA Secretary Piñol, at naroon din, darating daw mamaya si Pangulong Rodrigo Duterte doon sa Biliran. So, at least the men are going to be there, yung cabinet men at ang presidente, para magbigay na siguro ng first-hand, makakuha sila ng first-hand information at makatulong kaagad sa mga kababayan natin doon sa Biliran at ilang pang bahagi ng Visayas. So, siguro we'll get an update later hinggil dyan sa kanilang pagbisita sa Biliran. Lungkot naman yung nangyaring yun dahil nga, well, landslide po ang naging cause o dahilan. 15. 10. 5, 3, 2. Nagpahayag ng suporta si Pangulong Rodrigo Duterte sa same-sex marriage sa bansa. Sinabi ito ng Pangulo sa kanyang talumpati sa harap ng LGBT community sa Davao City kahapon. So from there we start. Are we normal? Yes. Are you normal? Yes. At tumboy ba abnormal? No, of course not. Why? Because we are all creations of God. Ako gusto ko same-sex marriage. Ang problema, we'll have to change the law.
But we can change the law. Ang batas kasi, marriage is a union between a man and a woman. I don't have any problems making it marrying a man, marrying a woman, or whatever is the predilection of the human being. Nanawagan ng DOH sa mga magulang na iiwas sa mga bata sa paggamit ng paputok. Nagpaalala rin ng ahensya sa publiko na katuwang na nila ngayon ng pulisya sa paghuli sa mga gumagamit ng ipinagbabawal na paputok sa lansangan. Nasa Maynila, ang aming correspondent na si Camila Badisha. Camille. Nagsimula na ngang mag-ikot ang Department of Health sa mga ospital kabilang ang Rizal Medical Center at UST Hospital sa Maynila at Quirino Memorial Medical Center sa Quezon City para sa Oplan Iwas Paputok, isang kampanya upang siguruhin na handa ang mga ospital sa darating na Pasko at Bagong Taon. Partikular na imomonitor at sisimulang bilangin ng DOH ang firecracker-related injuries at stray bullet incidents simula December 20. Ayon kay DOH Undersecretary Gerardo Bayugo, nasa 920 ang naitala nilang firecracker-related injuries taong 2015 at bumaba ito sa 627 taong 2016. Target daw nilang pababain pa ito lalo't mas paiigtingin nilang panghuli sa mga gumagamit ng ipinagbabawal na paputok. Katuwang daw nila ang PNP, ayon na rin sa Executive Order No. 28 na mas pinahigpit ang implementasyon ng batas. Tututukan din daw nila ang Metro Manila dahil higit kalahati ng mga naitalang injuries ay dito na monitor. Muli ring nananawagan ng DOH sa mga magulang na bantayan ng mga bata lalo't karaniwan na nabibiktima ng mga sugat sa paputok ay nasa edad 5 hanggang 14. Nanawagan din sila sa publiko na iwasan ang gumamit ng paputok at makibahagi na lamang sa community fireworks display. Pinky. Maraming salamat sa iyo, Camila Badisha. At yan ang kabuuan ng Balitaan ngayong Lunes, December 18, 2017. Ako po si Pinky Webb. Hanggang bukas, magandang tanghali.